place where they told you what to chase. Hello mga kasiksibels! Kumusta ang mga buhay-buhay natin? So ngayon awat po muna tayo sa pakikinig ng mga kwento dahil special na naman ang ating gagawin ngayon. Tayo ay magluluto. Magluluto tayo ng specialty ng mga Pinoy. Chicken Afritada, pero hindi lang ito basta chicken afritada dahil lalagyan natin ng pineapple. Ayan. So, ang lulutuin natin ngayon is pineapple chicken afritada. At ito na nga po ang ating mga ingredients. Meron tayo ditong chicken cut into serving size. Meron din tayong, unahin muna natin itong bay leaf. Kailangan natin. Meron tayong chopped garlic. And then, chopped onion. Meron tayong green and red bell pepper. Carrots, hindi mawawala. At ang ating patatas. Tapos, yun na nga, ang ating pinya. And also, we need 8 ounces of tomato sauce. 1 cup of water. And then, oil. Kailangan din po natin ng fish sauce. Tapos, black pepper, ground. And lastly, ang ating asin. Yep. So, ayan lang po ang ating mga kakailanganin sa ating pineapple chicken afritada. So, as usual, ang una nating gagawin is lagyan natin ng lasa yung ating manok. So, isi-season na natin siya, imamarinate lang natin siya with salt and pepper. Actually, mas masarap yung white pepper powder, pero since wala tayo naubusan, ito na lang muna gagamitin natin, ground black pepper. Okay. Then rub until it's properly mixed. Actually, ang chicken afritada naman madali na siyang lutuin, lalo na if Pinoy ka, kasi hasang-hasa na ang mga Pilipino sa ganitong luto. Ayan. So, ito na yung ating marinated chicken. Marinated in salt and pepper. So, let's start cooking. So, maglalagay lang tayo ng konting mantika. Yep. Okay. That's it. Huwag masyadong marami kasi ayaw naman natin oily yung ating niluluto. Ayan. Pag maraming oil kayo nalagay, pwede naman nating bawasan ng konti. Ayan. Okay. So, una nating gigisa yung ating bawang. Ayan, ipa-brown lang po natin yung ating bawang. Panguna. And then, isusunod natin yung ating sibuyas. Ayan. Ayan, hayaan natin siya maging translucent. Tapos pag medyo nag-brown na ang ating onion, pwede na natin ilagay yung ating manok.
we should keep stirring it para hindi masunog yung ating onion tsaka yung ating bawang. Okay, I think pwede na natin ilagay yung ating manok. And then, let's cook our chicken. There we go. So, habang ginigisa natin yung ating manok, pwede natin siyang takpan. And then, lagay na natin yung ating tomato sauce. At ang tubig. Yan. And then, hayaan natin kumulo. So, ayan, kumukulo na po siya. It's boiling. And then, sunod natin gagawin is maglagay tayo ng konting chicken broth cube. Ayan. Lagyan lang natin. And then, let it simmer for siguro mga 15 to 20 minutes. Ayan natin siya mag-simmer. Yep. So, takpan natin ulit. And then, hihinaan lang natin yung ating apoy. Yeah. And then, just let it simmer for 15 to 20 minutes. From time to time po, check natin yung bottom kung hindi siya nag-stick yung ating manok. Kasi otherwise, it'll get burned. So far, so good. Takpan lang natin ulit. Ayan. So, after natin i-simmer yung ating chicken, pwede na natin idagdag yung ating iba pang ingredients, such as our pineapple chunks, our carrots, our potatoes,
bell pepper and the green bell pepper. Ayan. And then let's mix it. Oh, wow. Looks good. So, ayan. Then, lagay na din natin yung ating bay leaf. Ayan. Okay, and then simmer ulit natin siya for 10 minutes. So, takpan ulit natin. And then, lagay natin sa low yung ating fire. Wow! Yan. Oops! Okay, tikman natin yung lasa. Okay, lagyan natin ng fish sauce. So, this is fish sauce. Yan. Lagyan natin ng fish sauce. So, mga 1 tablespoon of fish sauce. Yep. Okay. And then, ang magpapasarap dito sa ating afritada, ang magpapasarap sa ating pineapple chicken afritada is ang ating ground pepper, black pepper. So, lagyan natin ng marami. There you go. Saktong-sakto lang po yung pagkalapot ng kanyang sauce. So, again, tikman natin kung sakto na ba yung lasa niya. I think I'm fine with this. Siguro kailangan lang natin ng isang kutsaritang asukal. Para mabalance lang po yung lasa. Hindi tayo gumagamit ng MSG. So, instead of MSG, we use sugar. And then, lastly, tikman natin kung soft na ba yung ating patatas tsaka yung ating carrots. Let's see. Okay, so luto na po yung ating pineapple chicken afritada.